Tumataas mo yung tubig? Ano, ba't doon nagmilikas kayo? Tuwing tubig. Lakas ng tubig. Tumataas na? Oo, tumataas ang tubig. Oo. Bakit hindi kayo lumikas kahapon? Hindi pa po kuya, kala namin, di lalakas. Oo. Ngayon po malakas daw. Ay, sinabi yung bangka, nandun yung bangka. Kukunin nyo? Sige. Kamusta po kayo? Okay lang po. Natakot po, sir. Ang tubig. Ano na? Malaki po ang tubig, sir. Bakit hindi kayo lumikas kahapon? Naglikas po, sir. Umuwi lang kami kasi nagluto kami ng pagkain namin. Oo. Tapos pagbalik nyo? Ganyan na po. Dapat ano ba yung nandun? Ba't may tubig? Galing pong dagat, high tide. Nagsabay po sa high tide kaya lumaki yung tubig. Mga ano oras po tumaas yung tubig? Mga bandang alas 7 po. Tapos maglo-low tide po yun mga bandang alas 10, alas 11. Oo. So ngayon po, ano nung pinapatupad ng barangay kagawan? Force evacuation po dapat. Sa lahat ng yan ay pinapa-evacuate na. Hindi madadaanan to, pre. O kaya?